Hi mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mami Joyce, ang inyong kananay na kikay. Today gagawa tayo ng isang makeup look para sa Valentine's Day. But before that, disclaimer muna, hindi pa ako professional makeup artist. Ito pong i-share ko sa inyo today is based on my preference on doing my own makeup. So sa mga kamami ko na may date sa Valentine's Day, please keep on watching.
finished look mga kamami, my full glam Valentine's Day makeup look. Kung mapapansin nyo, hindi na po ako nag-false eyelashes kasi nag-perm po ako ng aking eyelashes. And mas maganda na hindi ko siya lagyan ng falsies. So, nagtali na rin ako ng buhok ko kasi nawala na agad yung pagkakulot niya. Pero nasa sa inyo naman po yun kung gusto nyo nakataas or nakalugay na lang yung hair nyo. I hope nagustuhan nyo yung video natin today. If you do, please like, share, and don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo every time na may upload ako. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!